First step ay punta ka po sa iyong gcash apps. Ayan. And then, enter your PIN. Ayan. At pag nasa gcash ka na, ayan, hanapin mo yung bills. Click the bills. Tapos, hanapin yung electric utilities. And then dyan, search mo or hanapin mo yung meralco. Ayan. Dyan, enter mo kung magkano yung electric bill mo. And then yung customer account number. Dito sa email ay optional. Pwede mong ilagay yung email mo at pwede ding hindi. Diyan naman, pwede mong i-check yung box, pwede ding hindi. Pero kapag i-check mo yung box ay may additional na bayad na 25 pesos. Ayan, kailangan i-double check mo na kung tama ang iyong customer account number, then next. Ayan, kailangan din ay sakto yung laman ng iyong gcash para makapagbayad ka sa meralco. Ayan. Next. Double check mo ulit kung tama ang iyong in-enter na customer account number. Tapos, confirm. That's all for today's video. Thank you for watching.